Pochi! Welcome to my channel, and for today's video ay magbibigay ako ng mga tips, mga reminders, and everything before having braces. Gagawin ko to dahil pansin ko kasi na dun sa una kong video maraming katanungan and maraming nakarelate. Before anything else, bago natin panoodin ang aking video, don't forget to subscribe, like, and share. Pakiclick na rin po yung maliit na bell button para lagi kayo na-notify every time na mag-upload ako ng video. So, yun lang. Let's get started. So, bago ang lahat, ano nga ba ang braces? So, ang braces ay hindi lang ginagamit sa ipin, may ginagamit din na braces sa buto, ganun. Pero ang pag-uusapan natin na braces, paulit-ulit. So, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa braces ng ipin. Ang braces kasi ay isang method nga ba ang tawag doon? So, comment down below kung anong talagang tawag doon. Mahina ako sa mga terms and everything. So, ito yung method na ginagamit para maayos ang ating ipin. Yan. So, madaming klase ng braces. Hindi ko alam yung mga tawag, ganyan. So, etong suot-suot ko na braces, ayan, yan po ay yung karaniwang braces na ginagamit. Saka siya yung pinakamura. Sa tingin ko ha, kung merong mas mura dito, comment down below. Etong ginagamit ko, ayan, yung may bracket na parang metal siya, ganyan. Metal nga ba yan? Ganyan. Pero parang siyang stainless kasi parang magaan siya. Tapos ay meron ding braces na ikinakabit. Hindi ko kasi alam yung mga tawag. Yung pang artistang braces, yung kinakabit sa loob ng ipin. Minsan kasi ang braces ay hindi ata ina-allowed sa television. Baka doon na lang mapunta yung focus ng tao. Kung umaarte ka, tapos nakaganyan yung braces mo, nakalabas na gano'n. Doon lang nakatingin yung tao, hindi na sa drama, gano'n. Meron pang isang ginagamit yung mga artista, yung parang transparent na braces. Bago kasok sa pag-braces, alamin mo muna ang yung katayuan sa buhay. Ganon. Siyempre ngayon, ang braces naman ay ginagamit na ng mga kabataan ngayon. Parang pang-forma na din. Starter pack nga daw ka. Huwag niyong gagawing biro ang mga braces. Huwag kayong pumapasok sa mga DIY na yan, guys. Don't. Okay? Gusto nyo mabungal forever. Nakaporma ka nga, tapos forever kang bungal. Sino nga ba yung dapat i-braces? Ayun. May iba-ibang klaseng braces sa iba't ibang klaseng ipin. Ang alam ko kasi merong mga klase ng ipin na sobrang marurupok na hindi pwedeng i-brace. So, hindi ko alam kung ano yung method na kailangan nilang gawin para sa kanilang sarili. Pero, better talaga na mag-consult ka muna sa doktor bago ka magpalagay ng braces. And also, kung nagpaplano ka mag-DIY best, mag-isip-isip ka muna dahil hindi nga lahat ay pwedeng i-brace. Alam naman natin na ang braces kasi talaga is masakit and full power pag nag-a-adjust. Pag ina-adjust yan, talaga namang mararamdaman mo na gumagalaw-galaw na masakit, ganon. Pag nag-consult kayo sa doktor, sabihin nyo kung ano yung kalagayan ng ngipin nyo. Kung ano yung nararamdaman nyo sa araw-araw bago nyo ipakabit sa dentist. Sa inyo nakasalalay, kayo ang nakakaalam ng status ng ngipin nyo. Ganon. So, yun pa lang yung ating intro kung ano ang braces. So, pumunta na tayo sa ating tunay na adikain sa buhay. Ganon. Ang una-una kong consider nung nagpaplano ako magpa-braces, na mag-ipon muna kayo ng pera. Yun kasi yung sa akin yung inuna ko. Doon nagtatanong-tanong na rin ako kung magkano yung sa mga kaibigan ko, kung may nakikita akong brace, magkano yung kahit di mo kilala, pero magkano yung pa-brace mo, ganyan. Gusto ko lang magkaroon ng idea, ganun. Pero ang una ko talagang ginawa is mag-ipon ng pera. Meron na akong bracket ng dapat kong ipunin para sa down payment. Ito, kasi alam naman natin na ang braces, pwede mo naman niyang hulug-hulugan every month. 10,000 to 15,000 yung aking bet na pag-ipunan ng mga panahon na yon. And nakaipon ako ng 15,000, then 15,000 na yung pera ko. Naghanap na ako ng dentist. Kasi madali na lang maghanap ng dentist, heller. Sa panahon ngayon, ang dami ng dentist ngayon na naggagawa ng braces. Pag may pera ka, mas madali ang buhay, ganyan. Kahit ngayong araw na to magkaka-brace ka. 10,000 to 15,000, ganyan lang kadalasan ang rate ng down payment. Pero depende sa doktor, sa clinic. Kasi meron din akong napuntahan na clinic kung saan
ang kailangan ko daw bayaran para sa ipin ko is 45,000 and hinihingi nila sa akin na ang down payment daw kung magpapabrace daw ako, kailangan kalahati na nung kabuuan ng babayaran ko. So, ibig sabihin, hinihingi nila ako ng mga 22,000 or 20,000, basta ganon. So, luckily, ang down payment ko kasi is 7,000 lang. Kabuuan ng babayaran ko is 35,000 and 1,000 every month. Dahil nga, may pera ka na, ang susunod mo na gagawin ay humanap ka ng dentist. Yan. Meron akong 3 M na kailangan mong hanapin pag maghahanap ka ng isang dentista. Kailangan siya ay magaling, malapit, mabait. Ganyan. Di ba may 3 M pa ako? Magaling, malapit, mabait. Siyempre, kahit sino naman, number 1 yan, kailangan magaling, bes. Hindi pwedeng sabi-sabi lang. Dapat maging Mapanuri ka din sa paghahanap ng dentist mo. Pero, kuwari nakita mo ang yung friend na nakagaya ko. Nakagaya ko, sarili ko pala yung example. Alam mo, suki siya, na wala na siyang pag-asa, tapos nakita mo ganyan na yung ipin niya ngayon. Yon, maniwala ka doon sa dentist niya na yun. Itanong mo muna, te, ilang taong ka na bang naka-braces? Ganyan. Ano ba yung itsura ng ngipin mo dati? Ganyan. Tanong-tanong ka din ng gano'n, kasi baka naman, 10 taon na pala siya naka-braces, hindi mo alam, di ba? Di ba? Mas mahirap. mas mapapamahal ka pa doon, bes. Hindi naman pala magaling yung dentist sa pupuntahan mo. Diyos ko, inipon mong pera, madodoble yun. Siyempre, pag lumipat ka ng dentist, panibagong bayad na naman yun, bes. So, yan. Tapos, number 2 is kailangan malapit. Ranas na ranas ko kasi dito ako sa Tarlac, tapos doon yung dentist ko sa Kabanatuan, which is okay lang sa akin. Pero, kung magiging wais tayo, sana sa mas malapit sa ating lugar. Pero pag walang magaling sa ating lugar, okay lang na lumayo ka. Kesa naman, maapektuhan ang ipin mo. Kasi ranas na ranas ko na pag kuwari natanggalan ka ng bracket, nakakatakot. Natatakot ako ng mga panahon yun. Pa-fly away ako agad dun sa dentist ko. Ang layo pa nun, gusto mga 1 hour ang biyahe mula dito, o diba? Tapos, kailangan mabait. Haller, sino ba naman yung gusto ng supladang dentista o supladong dentista? Ikaw ba gusto mo? Tara dito. Kailangan mabait. Syempre, ilang taon kayong magsasama niyan. Pinakamatagal na magkakaroon ka ng braces para maayos yung ngipin mo is kadalasan 3 taon. Kasi pag after ng 3 years ata, pag hindi ka pa carry boom boom ang iyong ipin, may possibility na rumupok na ipin mo kasi sobrang lambot na sa tagal lang naka-brace. 3 taon kayong magsasama. Diyos ko, alam na nga tuwing pupunta ka doon, nanginginig ka kasi alam mong ang sungit niya, di ba? So, kailangan maganda pa rin ang environment na iyong pupuntahan na clinic. Hindi ko naman ini-endorse ang aking dentist, pero sa aking experience lang kasi, di ba? Parang hindi ko na masyadong naramdaman ang paghihirap dahil doon. Kasi magandang environment, so tawa-tawa lang kami, gano'n. Parang sabi nga ng dentist ko, para lang kaming nasa tambayan, gano'n. Number 3 nating tip ay kailangan ready ka sa commitment. Yes. Hindi lang sa relasyon, kundi dito. Kailangan mo din ng commitment. Kung gusto mo talagang maayos yung ngipin mo, kailangan marunong kang sumunod. And what I mean na marunong kang sumunod, kaya pag sinabi ng dentist mo na bumalik ka ng ganitong araw, bumalik ka ng ganong araw. Kung ayaw mo mapasama yung ipin mo, sundin mo yung dentist mo. Yung commitment na yon is once a month lang naman, des. Lalo na kung wala namang ibang problema yung ipin mo. Adjust lang naman. Tiyagain mo na. Kasi dyan bibilis yung proseso para gumanda ang ipin mo. Kung ako lang kating-katin ako patanggal to Ganun. Kaya nga ang sipag-sipag kung magpa-check up. Kailangan sipagan mo, be ready sa commitment. Hindi pwedeng pag ayaw mo na tatakbuhan mo na lang bigla. Okay? Taray. Tapos ito na nga. Huwag kang dumipende sa mura na braces. Mura yung sa akin ha, pero haller, magaling naman siya. Hindi dahil mura, i-consider mo na yon. Dapat marunong ka ding mag-imbestiga, ganun. Kung tunay ba, meron ngang mura, kagaya ng DIY nila, okay daw, okay, ganyan. Pero, sure ka ba? Sure ka ba, te? Siguro may mga nag-successful na DIY, pero alang-alang mo ba yung kalusugan mo or yung ipin mo? Lalo na pag adult ka na, hindi ka natutubuan pag natanggal na yan. Pero na lang kung meron kang kakaibang lahi, ganyan. Pag natanggal yan, ala na yan, pustiso ka na, hindi mo na yun maibabalik, des. So mag-isip-isip ka muna bago ka pumasok sa isang proseso na kagaya nito. Lalo, hindi ganun birong pera ang gagastusin mo. Sabihin mo ng mura yun sa lahat, pero hindi pa rin
ganun kamura na mapupulot mo lang dyan sa pintuan nyo paglabas nyo. Pera na gagamitin mo sa kanya. Saka, ang aso na naman. Ano? Ciao! Kaya mag-isip ka. Galingan mo mag-isip ha. Advice ko sa inyo, huwag kayong mag-fully paid. Ganun. Hindi ko naman sinisiraan yung mga dentist ha. Pero, hanggat maaari huwag kayong mag-fully paid. Lalo na kung hindi pa kayo ganun ka-sure sa performance ng dentist na pupuntahan nyo or ng clinic na pupuntahan nyo. Kasi once na nakabayad na kayo, wala na kayong pagkakataon para mabawi yung pera nyo. Ganun. Diretso na yun, best. Kahit naka-fully paid kayo, pag ayaw nyo na sa kanila, hindi bubawi yung pera mo. Ewan ko kung may case na nakapagbawi ng pera, lalo na kung nakapag-fully paid na. May ibang clinic na may ina-offer na parang promo na pag nag-fully paid ka, agad-agad, is mas mura. May discounted price, which is sobrang mura talaga. Pero ang mahirap doon, paano pag hindi pala siya magaling, tapos gusto mong lumipat sa iba? Syempre, pag lumipat ka sa iba, nakapag fully paid ka sa kanya, doble ang bayad mo, bes. Mag-isip ka muna, bes. Arte. Magtanong ka sa mga kakilala mo or sa mga friendship mo. Yan, makibalita ka dyan. Yung mga alam mong trusted, yung alam mong magagaling na talaga sila. Yan, magsiyasat ka. Talagang yung number one kung talaga magaling to, kung sino ba yung napagaling niya, ganon. Parang may sanib ng pagaling. Once na may braces ka na, sorry kung medyo pa talon-talon tong video na to. So, kung may braces ka na, huwag kang kakain ng mga matitigas na pagkain, sinasabi ko sa'yo, Diyos ko. Lalo kung kagaya ko, malayo ka sa pamilya mo, charo. Pag malayo ka sa dentist mo, huwag kang kumain ng matigas, beshi. Huwag mo ipilit, kahit na kaya mo. Hindi mo alam kung ano yung pwedeng mangyari sa'yo. Pwedeng matatanggal lang yung bracket mo or pwedeng matanggal siyang bigla, ganun. So, ingat-ingat sa pagkain. So, tandaan mo na huwag kang kumain ng matigas. Kung bago-bago ka palang naka-braces, huwag kang kumain ng matigas kung ayaw mong matanggal-tanggal yung mga brackets mong color. Pag ganito kasing itsura na ng ipin, kahit kumain ka ng matigas, okay na. Pero pag yung alam mong suki-sungke, bago-bago pa lang yung pagkakabit sa'yo ng braces, kasalukuyan pa lang yung nagbibinat-binat, mas prone siya na matanggalan ka ng bracket. Ang alam ko, pag natatanggalan ng bracket, meron pang bukod na bayad. Pero parang 2 or 4 hanggang 4 na bracket libre, pero pag yung sumobra doon, may bayad na. Ganun. Hindi only best. Sayang ang pandikit ng doc. Dapat mo din i-expect pag may braces ka na, masakit siya sa first 3 days after check-up. So, pag nagpa-check-up ka ngayon, bubilang ka na 3 araw, masakit yan. Depende pa rin sa status ng ipin mo. So, normal lang yun. After nun, okay na. Ganun. Kung umabot ng 1 week, depende nga yan sa status ng ipin. Kung bago-bago pa lang din na naka-braces na naman, kahit ano na may mangyari na irregularity, na pakaramdam mo, na babother ka, huwag mong pakialaman. Mag-consult ka muna sa doctor mo or sa dentist mo. Like, kagaya ng dentist ko, may Facebook naman na siguro lahat ng mga dentist ngayon, ano? So, yon, kagaya ng dentist ko, lahat ng nangyayari sa ipin ko, kuwari may nakita ako na ang pagkakakabit ng rubber, syempre hindi ako ganun kapamilyar. Pero pag nakita ko na hindi siya kamukha na pagkakakabit ng rubber ng iba kong mga ipin, pinapakita ko kay Doc kasi baka mamaya Nakaka-apekto yun sa pagpapatuwid ng ngipin ko, kagaya ng last time hindi ko pinansin na may parang hindi na ikabit ng hole sa bracket ko yung pinaka-rubber. Tapos parang pumaling yung ipin ko. lahat ng nakikita mo sa ipin mo, sa braces mo, or may nararamdaman ka, mo munang pakialaman, sabihin mo muna. Kasi sila yung nakakaalam ng tamang gagawin. Mahirap makialam. Sobrang sensitive ng ipin. Mamaya, ginalobo, biglang nabundot lahat ng ipin mo. Shumyan? Shumyan. Kada check-up mo, best. Ito, tandaan mo to. Kada check-up mo, sabi ko nga sa inyo, yung nakaka-apekto din yung yung rubber, di ba? I-double check nyo. Bukod sa, di ba, syempre, check up na kayo. Wala namang masama kung i-check nyo ulit kung nakabitan ba lahat ng rubber, ganun. Lalo na pag kulay puti yung nilagay na rubber sa'yo or transparent, pumili ako ng ganun. Meron yata dito sa harap na hindi nalagyan ng rubber na napansin ko lang nung umuwi na kami na walang rubber. Ganun. So, i-double check nyo pa din. Kasi, syempre, tao lang din yung mga yan. Kahit na professional nila yan, kahit na bihasa na sila dyan, syempre, tao lang din yung mga yan, napapagod. Tandaan nyo yun. Dahil nga, usapang rubber na tayo, lagi nyong tandaan na hindi lahat ng colors ng rubber ay nakakaganda ng ipin. Tandaan nyo yan.
Huwag kang pipili ng dilaw. Dahil mas lalong maninilaw yung ngipin mo. Kahit maputi yung ngipin mo, maninilaw yan, guys. So, mamili ka ng mga colors na hindi magpapadalaw ng ipin mo. So, bahala ka nang mamili dyan. Kasi ako hanggang hindi ko pa rin kawisado kung ano yung maganda sa ipin. Parang gusto ko kasing itry lahat. The best na na-itry ko na color ng rubber is color blue, aqua blue, mga black, tapos maroon. Pero wag yung gantong red. Kasi nakakadilaw ng ipin. Di ko na nga ito ulitin eh. Huwag yung sobrang bright red. Ang piliin mo yung maroon. Yan, nakakaganda ng ipin yan. And piruin mo din lalo yung pink. Yan, the best yung pink. Maganda sa ipin yan. Huwag kang pipili ng dilaw, ano? Wag. Ganun lang. So, bahala ka na mag-search kung ano ang iba pa na nakakaganda ng ipin. So, yun lang. So, if ever na may gusto ka pang idagdag or i-request or any suggestions sa mga nabanggit ko, comment down below. And kung may mga gusto ko pang itakal about braces and itanong about braces, i-comment mo lang din below. Mali mo, magawa natin yan ng panibagong video. And yun lang. See you in my next video. Bye-bye! Take my hand. Will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of 1,000 spotlights, all the stars we steal from